Yes, ang problema ko ay ang palyado makina ko. Paano ba ito malalaman kung aling cylinder ang palyado dyan? Para natin umpisahan. Okay guys, yan. Ang lakas ng hinig ng makina ko. Tingnan natin kung aling cylinder ang palyado dyan. Tingnan natin kung cylinder ng motor. React. Cylinder number 3. React. Cylinder number 2. React. Cylinder number 1. Wala. Hindi mo na nag-react ang cylinder number 1. Ibig sabihin, cylinder number 1 ang may problema. Ngayon, tatanggalin natin yung spark plug at titignan natin kung may kuryente na dalaw. Salamat. Okay guys, tatanggalin natin yung spark plug. Ito ang cylinder number 1 ang hindi nagre-react pag tinatanggal mo. Tanggalin natin. Para gusto ko may kuryente. Subukan natin kung may kuryente siya. Tignan natin dito. Kita naman yata kung may kuryente. Yan. Tingnan niya kung magkakaroon ng spark dyan. Okay guys, nakita natin may spark, pero yung spark niya parang hindi maganda. Kaya ang solusyon ko, kuha ko ng iba pang spark plug na medyo maayos at susubukan natin doon. Ito guys, meron ako itong spark plug na maayos to. Nagpalit na ako dati pero maganda pa sunog nito. Papalit natin dyan sa isang spark plug. Tingnan natin kung ano mangyayari. Okay, ito yung kapalitan ng spark plug. Ito yung spark plug na ayaw mag-react kanina. Subukan natin ito.
guys, naikabit ko na yung spark plug. I-start ko at tingnan nyo. Tingnan nyo guys, nagaya. Sabihin, spark. Sabihin, kahit ang spark sabihin nag-i-spark, pag nag-ring ninyo, kita na kasi sigurado kung maganda gagawin sulit nito sa loob. Ano okay guys, abay ng ating makina. Abay na kaya. Abay na ating makina. Maganda takbo. Hindi na manginig, kaya solve na ating problema. Salamat.